Hello, Leng's TV fan! This is Leng po. Kamusta po kayo? Ano pong inyong ginagawa? Tayo po ay busy sa kitchen. So, may dumating po tayong items. So, ang ating items ay from JNT Express. So, siguro Lazada po ito. At silipin po natin. Yan. Ating buksan. Yan. Alikabok po eh. At baka ma-virus tayo. Ayan po ang ating items for today. Ewan ko kung anong nakalagay dito is turbine washer suction cup. Minimum washing machine for lazy people. Ano po ito? Parang ang higpit naman, hindi natin mabuksan. Parang walang bukasan na. Yan. Cut na lang natin kung ano ba ito. Panay ang bili. Ewan ko ba kung ano. Bili ng bili. Dalawa po ito. Parang ano to eh. Alam niyo po ba yan? Turbine wash. Parang ilalagay mo siya sa balde. Yan po ang ating item. Naka ano po siya. Meron siyang lalagyan. Tingnan po natin kung ano. Yan. May suction ano po siya. Pangdikit. Tapos ito po yung item. Yan. Lalagay nyo lang po sa balde at ipa-power on, plug nyo po, and power on na siya. Very useful po siya, kaya lang ang tanong kung gumagana ba o hindi. So, yan po ang ating problema. Pwede daw po siya sa brief towel, sa underwear, sa socks. So, ibig sabihin po, maliliit na items lang. Ayan pong nakalagay. Chinese ho eh. Hindi natin mababasa. So, yan pong items. So, yun nga po. Kailangan is meron kang balde. Paiikot-ikutin lang niya. Turbine kasi paiikutin lang po yung ano mo. Para sa parang washing machine na po siya. Yan pong ating items. Very useful. May backup agad. May backup agad eh. Dalawa po ang items. So, lumabas po is, ang price niya is 199. 1899. Almost 1,009. So, divided by 2. Parang 900 ang isa. So, ganun po kamahal. So, yan po ang ating items para maganda po siya at meron siyang lalagyanan. Meron siyang compartment na lalagyanan para maitago po ninyo. Yan. Maganda po ang ating items. Ang tanong kung effective ba o hindi. So, okay. Yan po yung items. So, made in China po siguro to kasi maintindihan nyo yung ano eh, wala pong English. Di ba powerful? Wala siyang English. So, possibly made in China to. Di ba? K-Yung. Ang kanyang product is K-Yung. Ayun po. So, powerful. Hindi washing machine. Mini washing machine. Kumbaga pa iikutin lang po yan. Ewan ko kung gaano ka-effective yan. So, ewan ko saan niya nakita. So, turbine wash po ang pangalan niya. So, pwede niyo pong dalhin kahit nasaan kayo. Kung magta-travel kayo. Yan po ang ating items. So, kailangan po ibabad niyo muna inyong yung socks, underwear, yung bra. Babad niyo po muna para mawala yung dumi agad at mabilis ma-wash.
So, until next time po, sana po nagustuhan nila ang ating items. Give us a thumbs up po and subscribe. Thank you po sa mga nag-subscribe. Sa hindi pa po nagsasubscribe, subscribe na po sila. Add po tayo sa Facebook, Twitter, TikTok, and Instagram. Until next time po, God bless everyone.